EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Ay, naku mga kabisyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Ang oras pa natin, we got 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Siyempre, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Basic na yan. Pag ganitong oras, alam na this. EDSA! EDSA na! Hanggang alas 9 po tayo mga kabisyo. At syempre kasama pa rin po ang buong tropa ng programang EDSA. Kasama po si Tang Henyo! Tang Henyo! Hindi na tender pero Diyos pa rin agnagarago mo! Siyempre, the prodigy of Tang Henyo, inyo pong abang lingkod, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi ako yan! Oy, sa mga nasa biyahe ngayon, oy, batiin lang natin, mag-shoutout lang tayo kay Direk Lester Di Manahan. Direk, saan ka man ngayon naroroon? Ingat palagi. Alam mo na, pag kinakailangan mo ng extra na papatayin ka agad, willing ako dyan. Ay, eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang. Eto, Tang, pag-usapan na natin to. Muling inaresto ang drag queen. Hindi po drug na drugs, ha. Para clear lang tayo, ha. Drag queen. Ayan na si Amadeus Fernando Pahente o mas kilalang Pura Loca Vega. Oh no! Inaresto po muli matapos po mag-issue ang korte ng Quezon City ng warrant of arrest para sa 3 counts ng kaparehong krimen kaugnay umano sa kontrobersyal na Ama Namin drag performance ito. Ito ay dahil sa complaint na na-file po kay Pura ng 3 churches affiliated with the Philippines for Jesus Movement. Samantala po, mahigit na 20 na lugar sa bansa ang nagdeklara sa kanya na persona non grata. Ayan, sa kaugnay pa rin pong Ama Namin performance. Hindi na natin patatagalin to, Tang! Logican na natin to! Ay, sige! Waswasi! Banate! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, basic. Hanggat hindi tayo nagpapakumbaba sa maling ginawa po natin, lalo tayong lulubog. Oh no! Ito kasing nakikita kong problema kay Pura Loca eh. Hindi niya makitang mali siya, alam niyang naka-offend siya, pero punong-puno pa rin ng pride ni hindi magawang humingi ng kapatawaran sa maling ginawa niya. Tandaan po natin yon, ayon sa Biblia. O baka masunog ka. Ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan at ang pagmamataas ay ibabagsak. Well, people may choose to do not admit their faults on wrongdoing for various reasons. Even may ebidensya na po, malinaw na malinaw that they have something wrong, done something wrong. Ito po ang ilan sa mga dahilan, kagaya nga po ng sabi ko, pride. Ito po ang isa talaga sa mga hadlang for admitting faults. May mga tao pong merong strong desire na maging appear na parang flawless sila, superior sila. At pag inamin yung mali, ito po, they might perceive na ito'y threat sa kanilang self-esteem. Well, parang ikaw, Col. Ilang beses ka nang nahuli ni Mrs. Hindi ka pa rin umaamin. Dinadaan mo sa paglalasing. Mauyan mo lang siya. Anong problema?
Wala akong ginagawang masama. Malaman ko tayo, ha? Sinang sasabing ng babae ako? Ganyan ka agad ng eksena. O, Col. Basic yan, Col. Double whammy na kasalanan yan. Naglalasing, tapos nang bababae. Ingat ka, Col. Baka hindi ka nagbago, baka magulat ka na lang. May sumusundo na sa'yo. Anong sumusundo sa kanya, Tang? Ang sumusundo sa kanya may buntot tsaka may sungay. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!